Ay, magandang umaga guys. Medyo nagutom tayo. Dan muna tayo saglit dito sa isang sikat na bulaluhan po dito sa aming syudad, ang Mamarlaw Bulaluhan. Tara, sabay niyo pa akong kumain. Medyo kailangan ko po medyo magpalakas. Magbulalo po tayo. Ito po guys, Mamarlaw Bulaluhan. Mamarlaw Bulaluhan. Check natin yung mga ulam po nila dito. Hello po kuya, good morning. Yes, good morning po sir. Ito po. Sarap naman mga ulam dito. Yes. Boss, good morning po. Ito yung Order na lang po tayo daw sir, aming mother. Yes, may order na si mother sir. kuya, isang bulalo lang. Yes. Okay, tapos Yan yung beef caldereta. Kari-kari buntot ng baka. ayan, kantay po dito guys. Yes. Ito po yung igado po sir. Ito po yung mga gulay po sir. Dito po mga may sabaw sir. Bulalo, Okay, kaleskes, buntot, gilgil ng baka. Isang bulalo kuya, tapos isang munggo. Yes, for dining sir. Yes, No sir. problem sir. Thank you. Okay po. Walang problema yan boss. So, pasok po tayo dito. Isang munggo, isang bulalo kina sir. Yeah, beef caldereta. Ayan po. So, dito po tayo. Wow, sarap. So, ito guys ang aking order. Isang bulalo at saka munggo. Ayan. Kain po tayo. Saka isang rice order na. Ayan, si ate. So, kain tayo guys. Kumain niyo po ako dito. Medyo kailangan kong magpalakas ng konti. Galing pa ako kasi ako sa sakit. So, medyo magpalakas ulit. So ito guys, nandito ako ngayon sa isang sikat na karinderian dito sa aming syudad. At ito po, medyo nagutom. Sumahan niyo pa akong kumain, no? Bulalo, tapos isang paborito, ang munggo. So guys, sarap kumain dito. So okay dito, sa Mamarlaw Bulaluhan dito po sa aming lungsod, San Carlos. Ayan po. Marami po silang customer dito araw-araw. Guys, kain tayo. Rice for take off.
Hello po kuya. Ano pong Yes. pangalan ni kuya? Joey po. Joey. So Yes. kayo po yung may-ari ng Ay, hindi Bulaluhan. po. Trabador po lang po ako dito, sir. Pero alam niyo na matagal akong kumakain dito. Opo, Regular sir. customer po ako Yes, dito. sir. So kayo po pa laging nandito sa harapan, no? Opo. So ano po yung favorite nilang order po Okay, dito? yung bestseller na in-order nila dito, sir. Halos lahat po yan, in-order po nila lahat So yan. ibig sabihin po masarap ang Okay luto po. Dumadaan ng mga kasi foods yan po dito. sa, sir. Okay Tester guys. po. So ito po si Kuya Joey. Yes. Okay po, ang karinderya po na walang sawang binabalikan kasi minsan nandito si Vice, kumakain Yeah, dito, no? Mayor, Oo, Mayor ng nakasabayan ko Basista. siya minsan dito. Opo. So guys, punta po kayo dito sa karinderya Mayor po ng ni Orbis Tondo. Kuya Joey. So matagal na po to, di ba? Yes po, almost Oo. 18 years old. 18 years po. 18 years na siya. Yes. Ibig sabihin, medyo kailangan ng branch, mayroon na, di ba? Parang dun sa kabila, ano po yon? Sa ate ko po yan. Ayun. Pero dito sa kabila po. Kaya ate ko po. Ito po kasi yung original na Oh, yes, paluan yes, dito yes. sa Mamarlao. Okay, so, ayun po guys, kung gusto niyo ng masarap na pagkain, ulam, dito po kayo sa Mamarlao, Bulaluhan. Ayan, masarap pang bulalo, kaliskus. So, guys, tikman mo ang masarap na luto nila, Kuya Joey dito, at kayo ay hindi magsisisi. So, thank you guys. Okay. Kuya Joey, thank you. Okay, thank you po. God bless. Hi. So guys, sobrang init ngayon dito. Medyo nauhaw. Meron pa tayo dito. Pure buko. Hello. Pwede makabili nito? Magkano ang sukat dito? May 15, 20 tas sir. Saan yung 15 dito? Ayan, 15 yan. Okay. Purong sabaw ng kwan, yung purong yung buko. Walang halong yung parang patingin nga, patingin. Ayun po. Saan? Ayan talaga. Pero haluan mo ng kwan yung parang laman ano. Okay, sige. 15 lang po. Yung 15 lang. Patingin. Ayun. Okay, sige. Kuha ako. 15 lang. Saan po guys, medyo pili po tayo dito ng sabaw ng buko. Ayun. Sige. Anong grade ka na? Hindi, wag mo nang iinumin ko na ngayon yan. Ay, lagay ng straw? Sige. Anong grade ka na? Grade 8? Okay. Saan ka nag-aaral? Sa? Bukbok? Dito? Di ba papuntang Aguilar na yun, ano? Ano to, pwesto mo nyo? Okay. Sige. Sino nakaisip nito? Ay, si daddy mo. Okay. Anong pangalan mo? Laika. Ha? Laika. Laika. Pero, bukbok talaga ang pan mo. Address mo. Sige, Laika. Inom muna ko, Laika, ha? Tikman ko tong kwan mo. Pure buko. Alam mo, pwede ako dyan? Magpwesto rin ako dito. Magkano ang renta dito? Hindi mo alam? Pwede pa dito. Ako na lang ito. Sabi mo kay papa mo, ha? Hati tayo. Pero ang paninda ko dito, sticker. Sticker ng channel ko. Joke. Okay. Ano ulit pangalan mo? Laika po. Laika. So, Laika, welcome to my YouTube channel at gusto mo mag-subscribe sa channel ko? Sige, Laika, wait lang ha. Inom muna ako. Hindi, okay lang. Okay guys, kung gusto niyo masarap, mga fresh na mga prutas, dito po tayo sa may... Anong street ito? Palaris Street. Anong name mo? Lawrence po. Lawrence. Saan ka nag-aaral? Satnas po. Sipnasian. Nako, mga Sipnasian. So, ano to? Pag-aari nyo to? Ako, family business po siya. Okay. So, Lawrence. Grade? Grade 12 po. Grade 12. Okay. Study ha? Study lang muna. Okay. May jawa? Wala po. Good. Study muna ha. Okay, bibili nga ako niyang rambutan kasi namimiss ko nang kumain ng rambutan eh. Tama na to? Sige. Okay. Ayan. Lag kita mamaya. I-upload kita mamaya sa channel ko. Ito po guys, kung gusto nyo itong masarap, fresh na mga prutas, dito po tayo sa may Palaris Street. Dito po sa aming syudad, San Carlos City. Ayan guys. Dito po lahat. Ayan. Ang good. Mga fruit stand. Ayan. Eto. Ayan. So guys, thank you. Lawrence. Okay, Lawrence, thank you sa pag-subscribe. Salamat. Sarap ng mga saging. Napadal po ako dito sa sagingan, tindahan ni Ate. Wow, sarap po.
Ate, pwedeng makabili po. Ito po ate. Ay. Magkano po ang kilo po ninyo? Anong tawag po dito? Lakatan. Okay, lakatan. Sige po. Kuha lang ako ng 1 kilo ate. Ano bang mas maganda? Sige, pili po tayo. Yung malalaki. Hindi naman gaano malalaki. Ay, ito. Sakto lang to sa medyo yung malalaki siya. Hindi ako makapili. Ito. May 1 kilo to? Check mo. Magkano po yan? 90? Sige. Oh, yan na. Pwede ko lahat yan. Ate, pwedeng malaman ang pangalan mo? Stella po. Ano? Stella. Stella? Ayan po si Ate Stella po. Nakabili pa ako ng saging na lakatan. Okay na to. Ate, wait na ha. Ayan po guys. Sarap ng saging. So ate, thank you. Hi naman kayo sa channel ko. Ate Stella, ayan. Sige, balik po ako dito sa ulitin.